Tagol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas Magandang at Mindanao. araw! Ako si Manggas at welcome sa isa na namang episode ng Sino? Ako? Isang bata mula sa China, ang 4 years old pa lang, ay nakidnap na mula sa kanilang lugar. Siya ay walang iba kundi si Li Jingwei. Lumaki siya na ang nananatili lang sa diwa ay ang mumunting alaala ng kanilang tahanan na kanyang pinagmulan. Hindi niya alam kung saan siya nanggaling. Wala rin siyang ideya kung ano ang pangalan ng kanyang totoong mga magulang. Ang tanging nakaukit sa kanyang memorya ay ang imahe ng Bamboo Grove at maliit na palaisdaan na malapit sa isang eskwelahan. Iginuhit niya ito ang mapa ng nasabing village ng kanyang pinagmulan. Kinunan niya ito ng video at ipinost sa social media. Umaasa si Lee na sana'y may makarecognize sa mapang o sa mapa na kanyang ginuhi. Matulog ka muna. At dito na napag-alaman na biktima pala siya ng child trafficking. Taong 1989 nang nakidnap si Lee at ibinenta sa isang pamilya. May nakarecognize ng nasabing mapa na dinrawing niya na pinost niya sa social media at napag-alaman na sa lugar na iyon may babaeng nawalan din ng anak. Ayon pa sa nasabing babae, may pilat siya sa baba na sanhi ng pagkahulog ng bata pa. At nagpa-DNA test din silang dalawa at nakumpirma na ang nasabing babae ang totoong ina ni Lee. Natulungan siya dahil sa social media at sa kanyang mapa na iginuhit. Wala naman siyang sama ng loob sa pamilyang kumupkup sa kanya dahil naging mabait din naman ito sa kanya. Ngayon, bumalik na siya sa kanyang nanay sa nasabing lugar sa China. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, true initiative. Ako nag-ano Ikaw, dun eh. ano ka? Para malaman ni Lee yung nanay niya. Credit grabber ka. Basic, ganun talaga ako. Oh. At least Ikaw alam talag- nila. Pupunta ka na, talaga resident ka na ng inferno eh. Yes. Takot yan sa akin. Pero shout out sa mga nangungulila sa kanilang mga totoong magulang. Totoo yan. Yung napapanood din natin minsan sa KMJS na yung pinagtatagpo yung... Lumipad yung team nila, di ba? Oo nga, lumipad ang kanilang team. Di ba? Kasi nga matagal na magkakapatid na nagkahiwalay tapos pinagtagpo. Oo, yung... Yung anak, yung nanay o yung tatay na wala tapos nagkatagpo ulit. So parang ganito rin yung naging kwento ni Lee. After how many years? Ilan ba? Ilang taon, Mangkano? Imagine 1989 pa yun. Grabe, no? Makikilala mo pa kaya yun? Siyempre, na-recognize lang dahil dun sa yung parang piklat sa baba ng bata. Oo, yun na lang. Eh, paano lang lagi kami peklat, no? Ibang piklat yun. At siyempre may DNA na. Oo, may DNA. Oo, yun yung importante doon na... Sa atin, di ba, pag sinabing ampun ka, uy, may balat ka sa puwet. Di ba? O kaya, ano pala tandaan, balat sa puwet? Ha? O kaya, anong pala tandaan na ikaw yung nawawalang anak ng nanay mo? Anong pala tandaan? Balat ka sa puwet. Ganun ba yun? Oo, o kaya, ano kayo? Pinagbiyak na? Na Wag na buto? wag na nga yan, hindi nakakatawa. Okay. Tumawa ka eh. Pero magandang yan. Magandang kwento na somehow nagamit niya yung social media
para makita niya yung nanay niya. Oo, ulit. alam mo yun yung isa sa advantages ng social media. Although maraming disadvantages sa atin ngayon. Pero madaling magkatagpo yung mga tao, yung mga long lost childhood friend mo, yung mga Yun. elementary Oo classmates nga, no? mo, yung mga exes mo, 'di ba? So nakikilala Papunta na to doon, guys. Mag-ready na kayo. Madali mo mahanap. Kasi nung panahon naman, lalo na batang 90s, wala pa naman tayo mga Oo. cellphone that time. So, Oo. bawa, paano mo mahanap yung ninong mo na kuripot? Ngayon, madali mo na, i-type mo lang sa search engine, di ba? Yung pangalan ng ninong mong, halimbawa, Carl Eric, Alindaw Madamot. Mga ganon. Pati yung ninang mo, hanapin mo, Aileen. Oh, hanapin mo ninang mo. Hindi alam, papelido. Hanapin si apelido. Anong madami? Loyal to. O diba, hanapin mo yung crush mo na mother majorit nyo. Ganda pa naman nun. Pero dito to, proud tayo kay Lina, nahanap niya na ang kanyang tunay na nanay. Yan. Hanapin mo naman talaga, di ba, kung totoo mong, kung saan ka nang galing, anong pinanggagalingan mo. Kaya shout out sa kidnapper na yun. Kasi binibenta pa yung mga bata before. Di ba nagkaroon ng one child policy yung China, tas ilang lalaki. So, walang option, kundi ibenta. Oo, tapos May nakikita ko kailangan nila lalaki. Magandang ibenta. Ito, sa bintana. Parang Kuya Kadyot. anito na yan, hindi na pwede hindi na mabinta yan. Makunat na. Pangtapa na. Yung kidnapper. Yung lolo. Kala ko yung bata kasi umiiyak siya eh. Yung bata? Yung kidnapper. Okay, maniwala na tayo guys. Sabi ng bata. Sabi ng lolo. Okay guys. Para sa mga hindi po nakakakita, may sinisip-sip po siya. Yung bata. Sinipsip ni lolo. Breastfeeding ang... Yung bata. Yung lolo. Sana all. Yung lolo? Yung bata. May pusod eh. May pusod May pa. pusod yung bata. Kawawa no. Naka siya eh, mittens and kittens, yung pangsuot sa kamay para... Yung bata. Yung lolo! Uy, grabe. Nakalampin! Yung bata. Yung lolo! Oy. Happy birthday! Happy birthday kay Edwin Badong! Happy birthday. Pati na rin kay Mama Mary Jane Badong. Happy birthday! Love you po! Antoinette Abaygar, happy birthday and congratulations sa Chris and Jade de Villena, summa cum laude. Uy! Bachelor Mana-mana of sa Science in akin Tourism yan! Management from your mama and papa. Mana-mana sa akin. Ha? Mana-mana sa'yo? Babalik pa po tayo at magre-recap tayo ng winners sa ating Love Those Two Boundaries last weekend. Kaya standby po. Mga kabisyan ng drivers yan dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!